Yo, what is up mga kategories? Again, your boy Kian Shields. Let's be your girl Jocelyn Ventula from Gataran. So for this vlog guys, nakikwento namin yung kung saan kami nagsimula at kung saan kami nagkakilala at paano nabuo tong relasyon namin, yung love story namin. So kung gusto nyo mapakinggan, so dito lang kayo guys. Kung boring to, umalis ka muna ako nang boboringan ka lang. Kung bago ka lang sa aming channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload namin videos. So mag-suggest lang kayo ng prank namin sa public guys. Malapit na namin gawin yan. Malapit na gawin yan. Yung wala nang hiya-hiya. Kapag may basta suggest kayo lang. Simulan natin intro. So, paano nga ba nagsimula itong relasyon namin guys? So, una sa lahat, naghahanap na ako ng jowa talaga guys, no? Talagang jowang-jowa na talaga ako guys, no? Siyempre, akala mo 2 years ako na-stuck na walang jowa guys, no? So, siya nun, may jowa ka ba nun, be? Wala. Wala siyang jowa nun, kaso doon ka ba nagkakilala sa Facebook. Facebook. So, ako nagulbos niya. Wala, magulbos ka naman. Sige. Ang kagulbod, true story na ron, diba? Baka gulbos ka man. Wala ka magulbod ah. Sino mo nag-chat? Sige. So, kasi ako kasi guys, no, sinachat ko lahat ng babae na taga-Gatan sa friend ko guys, no. So, sinachat ko, ganun. Chat ko lahat isa-isa. So, siyempre, ito nag-reply. Ano nag-reply? Siyempre, isa na siya doon, guys, no? Yung mga nag-reply. So, ni-replyan niya ako. Ang sabi ko, yo. Lahat kasi naman minamessage, yo, what's up? Ginagawa mo. So, sinabi niya naman, what's up? Yo pala yung sinabi niya. Tapos, what's up? Tapos, sinabi ko sa kanya, yung regalo ko. Siyempre, Pasko nun, ano ba yun? Feeling close? 23 ba yun, baby? 23, 24. 23 ata. 23. O, 23. Oo. Oh, yo! Christmas ko. Feeling close. Regalo ko na yun. Ay, regalo ka. Regalo ko. Ano ka nabili? Ano ko. Wala. Feeling close natin. Sino nga dati? In-stock ko. Oh, gwapo. Gwapo, tagpapapansin ka niya ako nung wala ko nanay. Really? Diba, sinagot ang mga dagosan. Ayan, madahan ako lubog ko. Bayang. Kasana. O, dyan na. Nag-chat siya na rin. Apply ako. May regalo ko kay ako. Kanya na. Tapos, nag-stop kami mo lang nag-chat, di ba? Di ba, babe? Nag-stop kami. Di ba, may bracket eh. Busy. Siyempre, Christmas. Tapos, 24 na, babe, nag-chat na mga ganyanan. Nag-chat mo rin. Kinanta, anak bahin. Kinanta, so nata, awang alti, ano? Aming, chat ko, kinangkanta niya. Tapos, dyan, nag-video call kami. Video call ta ba? Oo, nag-video call ta na. Tapos, kinanta ko. Alam, kahit makita ko. Oh, bili. Gulong budde. Oo, tapos. Tapos ka, di ba nag-video call kami, kinanta ako. May naginanta kami kanya medal. Adi... Basta, kinanta kami. Ikaw na sana. Ayun ka. So, di ko ka, dahil bigat manin. Nagbinati ta ba? Hansa niya. Oo. Kasi nabarabaratak ka ni Sunay Christmas eh. Nabarabaratak ni Christmas, so nga tilad dati, niya ka din dyan, panguli. Awa, nag-voice message ka, aso mo, ibang kanta gayang film na ako mamang. Gini ako ba? Kanta na, katawa ako, ba't na, sayo. Noon, 27 man. Noon, basta tabalang, kami nag-chat 2 days. Ang mga nag-chat natin, 27 man. Sabi niya, nag-doon entertaining ito eh. Tama ka, nag-doon entertaining. Iba yung pepeso tayo. Sana gwapo. Iba yung pepeso tayo pagburak. Oo, tayo pepeso tayo pagburak. Buwan, ado talaga. Ado tayo entertaining. Ito mga ano. 10, 11, 12, 13. 28. Wow! So, iso natin, nakita kaming ubing atis. Yes, okay. Ilang ba kayo, ba? Ha? Manin ba yung mata mo? 17 ko nakibig. Marataman man, 17. Ay, so sapo, nagubing ka magtag. Nakon, wala ka sa anak sa chat ilayin.
Yeah. Nag-chat ka palang anas ka. Balasang na ko naksa. Malasa. Bakit na ko nung nakaya? Balasang. Kinatawa kami. Tapos kami nag-chat to. Doon kay 27 lang, kinunod kami yan. Basta, kinunod kami yan. Yung nga nag-video call, pakilkilig ko na. Siyempre, hindi rak madigay ang kingkin ng diason. Tapos ka mahilig siya nagbuyat kay drama palang idi. Siya kat naruto na ko at naruto na ko nagbubuya. Ang pakpakailan magbubuya kami, ganun dog-chat so na ginuray kami. So, doon ka na pagtula na nga nag-meet idi, ay nag-meet tati 1 January 1, nag-meet kami. Bukan, akong kontak idi. Malum ajay, akong pulos kontak. Napad ko na. Kasama nga, aw isa lang nga, nag-meetan. Ano na, biglaan, inayaban ng biglaan. Ang kontak, timan, mapanalata, najiso na militian di sentro nga. Libre na ma. Adi nga nga, doon ka gigigam tilegsa. Nakabili. Ang tulbod. Ano Abang mo ang tulbod. Lan mo, nag-giyon na ka legs. Ita short mo lang, hindi darugit na. Kapag gigigam na lang, kulang mo talags kami. Hindi ako ba? Ako, baga mag-professional video. Ang gaji ko lang. Oo, niramas sa talags ko. Kaya nagkadawin, bakit niya, alam ko, doon ka nakatitig mo na takin nga ako. Saka lang nga rin, video na pa. Oo, nakatitig ka niya. Doon ka, yung pagkilala ka ni mamang nag-sentro nga, hindi daw na ni mama na. Mabae. Oo, mabay na, parang may pakilala na ako saan ako. Mabay na ako na, doon ka, idagagid na ko. Hinila na di Max, biliso. Bila! Nakalaro na ako. Hindi. Nakalulbod ka na. Hinila na di iyo, binisong mo na. Nagululbod ka na. Ayan, gano'n. Inarakop ko so na ngayon. Inarakop ko nung agbigigaw nakpalay din niya. Gigaw nakpalay din kami ganyan. So nga inarakop ko doon. Ano yan dyan. And mali na dyan. Tapos karabyan na tiwan, sinagot na ko. Nawan. Sinagot na tiwanan. Ayun lang nga, pinangarako ko ka. Pinagigaw na Alex. Nakita na na personal ka. Apo. Pili. Nagwapo mga tingala. Nagwapo ka gamin edi. Tapos ka, nagsimpot ka pa. Idi Hindi. Kung natatangan ka na medyo nabaybayan di, ano pa siyempre ka. Nabaybayan natin bagbagi nun. Yan, nabaybayan. Okay. So, sinagunak tiwanan na po. May gragsak ko, yes. Tuloy-tuloy lang tawag ito. Yung pampay time nga, nag-adjust lang ako, nag-apa kami nga todo. Nag-apa ito mga ibig nga. Ano tag-break nga eh. Nagdaba ka siya, awan niya. Nawan? Awan, hindi kasi nga pinag-apa mo. Diyan nga ako nag-break. Awan. Ay, nagsangit lang ayam suna. Adyan ko itigdan di makan ko. Ay, sakit na ka mapabay ng biman mo ang matidaan di makan na. Tapos, di mapangkatibalay. Ay, di mapanaktibalay ta. Isus, alta ba di agas ta? Napantay tita ni mama, ni papa. Basta kompleto kami. Kompleto na pala, no? Panahon. Ako, gamara na mo ti... Katado na tinapay. Tinagado nga tinapay. Bago 115 sa nga tinapay nga sa gidos. Wow, tapos, pangal dahil nang gumanang tiretsyon manok ako, sa pasikan mo. Pwede. Pasikan doon, kapkabahan ako, nung pwede ako niya. Bitilak balay dahil, kapkabahan ako. Kasi mga ipapang na, pagdagtan. Kapag nag-bless ka dagos, sino ka? Kung ano ka dyan? Hindi. Nagdala ka naman. Naging mistoryada. Mabutang idikin ni Papa. Naging mistoryada, J.E. doon. Boyfriend ko pa, wala lang. Pakilala ko. Doon, sumang pa ni tita na rin ni mama na. Wala, dyan. Nagkalat tayo doon. Gano'n na, mga rumor. Sa larumor ng mga anong. Jack lang. So natin nagluto pa itikasta doon sa palimuto mo di? Dahil ipasayaan yung ginatanda. Tapos yun na nagkaskasta. Siyempre pasikat. Pasikat na kan. Kasi talaga suna. Nalilagdaw ito kayo. Tapos hindi na pa naman yung balay dahil sentro may. Sakti, manong nga days lang kaday, 7 days lang kaday. 7 days. Nagragragado na. Nag-aaramid di tawag na kaswin. Gusto na eh. So, siyempre, pakitang gilas na ako kay mamang na.
Gawin hindi ka, hindi. Kapkapoy pa diyan. Kapoy mo, nagsakit hindi oh. Tapos hindi pamanan dyan ka ako. Naggamit niya, nagsumpot. Pumalalim na. Tagumpay ang plano. Kung wala ko idea. Really? Yung po sumat. Paiso mo magbagal. Yung gatang kaya tan nati ano kon. Luto kon. Kaya nga nagadum ako makan na itin. Basta sa agluto ko, agasan di may sa kaldero makan na. Naggrabe ka. Man, talaga sa amin. Si Kalaharo si Kawala mga taluto. Kante kami nga doon niya, tumaba ka niyo pa yun eh. Siyempre, aji, mamati ka aji, kasta? Mamati ka aji, bagbagada nga, no tumaba ka, adda ka ti may isa nga tao nga, pay-so tipo nagayat na. Ay, lokana niya, nagtangkan kailangan, di ba be? Kaya nga siya, nagwapalak kita talakay na ko. Di ang para, ang nakasatama. Kalumok magkawat. Compare mo kita man dyan upag idire. Oo, nagtanay. Nagtutong. Kutong, oo. Kita man talaga. Kita niya man guys, no, kakababa pa na pas nga kay shop ini. Hanin, hanin. Siyempre lumakay ka, wala nga umubing ka, dambulan. Lumakay ka nga. Ang kalang na barbasa, dambul. Han, talaga ka sa tarupa mo. Na? So, talaga kasi natin nagsaya ti relasyon ni guys na awan plus ti ano. Damat apa? Dama apa ng basit lang nga dali nakakaro nga ano. Basta losyal may lagdag. Kunti pride. Mga hindi na pride niya. Ano, lambigong kasta ka. Ano nga, dagili ibang relasyon, lambigong kasta. Ginagawa? Hanga kasi ano, lambigong tangay. Hanga kasi iso na nga. Lambigong ka. Para ko pang umarakop na ka. Nagsorry na ka. Eh? Isak ka. Isak ka rin ka dyan, alangan. Nagwapo lang alam. Naggaduhi din. Isak ka lambigong Sa kalawang ko lang. Kasarap? Ginagawa? Kaya kasi talaga. Talaga lambingan na ka. Talaga happy-happy ka mo lang. Awang bulas ti nanumad niya. Ti apa-apa may nga doa. True. Sa kami ng agapan no. Pero may nga... Sa kami lagapan no. Una akso na nga tumakit. Tapos pinaanan. Pero nga, umuna GCR ka, pumakatakin na lang. Kumakatakit ako mo. Kapi nga, ano? Iyan na. Kapi nga, Kumakatakit na nga rodan. Ano, baga ako? O, siya tumakidamdam ako na. Isa ka na ako na. Kapi nga, mapagkato mo na GCR na lang. Kumakatakit na nga rodan ako. Aga, ano? Aga pa kami no ka. Makatakin ako, papalat, tumakti jiwar ah. Hindi mo. Ayan! Tapos kakalun to dyan kaya aso. Sana bisong-bisong. Tapos nagkaroon ng pahingin, just tutan pa. Pinato na. Tutan na matulog, ang galing nagbangsi na nga. At tapos agulis kami. Agulis kami. Ibi, kumutan ka, naglamis ko. Kumutan, gulis. Kininahan sa ipupo. Ginagawa mo. Si Kapay namin nawa. Kumama na nakabangbang no. Kalabang naman. Pero may nagbangko kayo tutok nga guys. Katulog ka, tagilagin ka. Oo na lang. Naaraw din. Yun siya, umutod ka nga. Bayaran na siya umutod. Nagbangket, nagpay-mic. Ginagawa mo. Pero may ano, wala na. Yeah, kadiri. So, yun lang guys. Happy-happy lang dapat. Diyan nga nagsimula sa relasyon namin guys. Simple kami. Simple lang nga nagsimula na. Ang daddy nag-date lang tati nagingina. Ang kapay ginastos nga nagdrakal. Ang kapay gastos ko dakal so na niya. Anak pa yung materialistic. Basta, ba't okay na ko, aji ka duwak lang so na, okay yun. Saka, manmansay, dagat ti-date ka mo naman. Date me. Kapag kami nag-isaw, kasi dyan. Kami nag-isaw lang ng... Burger. Burger di, ano favorite me talaga. Favorite me nga doon. Saka hanga dahil, aji number 1 kami lang. Number 1 kami lang, aji 2 at sulit mo. Oo, number 1 lang, aji sa 30. Aji sa kami agkastan, Mountain Dew no Pepsi niya. Yung torta kami nga number 1, sa giinom order kami. Top na sulit nga 2, 4, 6, basta sa nga po, ang galang burger ng tugawan may
Ay, aja lang magti-date. Minsan to, pansit kami kasi lang. Mga daddy, nagsososyal pa lang na. Simple lang niya. Ngam no, danto mo tiyas tao. Kaya, diba? Kaya mo, doctor mo blessing yung matanggap niya. Na. Sunod ka lang. Kin-kin lang kayo. Ginagawa mo. Sige na, may isa. Ano tayo ako? Ginagawa mo. Bakit na? Tama na na. Kanong Kanam tabugwa. Kanam tabugwa. Ano, ito lang yung... Bugwang ta kanina. Ay, bugbakan! Wala, ito bugbakan. So, thank you so much sa pag-istambay dito sa aming masayang kwento ng love story, guys. No? So, sa mga na-boring at napasaya namin sa love story namin, sa mga na-boring dyan, Okay lang. okay lang naman Thank yan. you Thank you so so much po rin. So yun lang guys. So yun lang guys yung vlog namin ngayon guys. In-update lang namin kayo tungkol sa love story namin kasi madami nagko-comment sa TikTok kung Paano kami nagsimula? paano kami naging matagal, no? So ay, hindi naman kasing katagal. Akala nyo matagal na kami, hindi pa masyado, no? Akala nyo, 7 years kami, 5 years, 3 years, pwede siya. Manong years lang, baby? 1 year and 2 months. Hindi lang 2 months. February, March. 12. 1 year and 2 months. Anniversary ni January niya. Last year kami lang nagkakilala niya. Kita mo ba eh? Kita mo love and first sight ko naman gusto. Karakarawat ni Alex. Ano nga ito? Karawaan. Ate legs ko ay. Nakarawan na natin legs ko. Nyakan ko na ganyan. Among di kinarawan. Ay, pepeso ko na. Among di kinarawan natin legs ko. Tumate. Dut na. Tumar amin naman. Ay, itan. Uri nakaklido na ka. Tumar. Ginagawa mo. Tumar. Tumar namin. So yun lang guys. Kasi palang muli. So, thank you so much sa panonood nyo guys. I hope you enjoy this vlog. Ginagawa mo. Bye-bye. See you next vlog guys. Bye. I'ma fall for your love.